Okay. Okay? もうちょっとかな、でもまあいいか。もうちょっとか。Wow, it's a wow. もうちょっ So this is it. Ayan na ang ating dried pepper. と入らんかな。じゃあ種ないだったら大丈夫？うん？種ないだったら。あっても大丈夫だよ、こんなの。なんか違う。辛さ。ああ、more spicy. 種食べてみる？洗ったやつ。辛いよ。辛っか。Ayan, pang third batch na to, guys. Dagahan kayo. Oo, marami siya. Daghan kayo. Mas spicy kapag may seeds. Yay! Yeah, that's the difference. Eh, kore mo? はいね。Ayan, so pang tatlo siya. So nakatatlong small boxes or Tupperware.